Hey guys, good afternoon guys. Guys, alis tayo ngayon kasi pupunta tayo sa sa Bautista sa Bayambang. Kasi makikita nyo lahat doon yung mga sari-saring manok, yung mga malalaki. Grabe guys, sobrang lalaki. Palis tayo ngayon guys. So guys, let's go. Tara na. Bye. May ulit. Makikita nyo talaga guys. Sabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi sa mga pinapost ko sa vlog sa YouTube ko. Makikita nyo lahat doon, mga sari-saring manok ang lalaki. So, let's go! So guys, andito na tayo kay Boss Roel Ventanilla guys. Tignan natin yung mga niya, yung mga manok niyang iba-iba. So let's go. Dito tayo ngayon guys kasi marami siyang manok guys, iba-iba talaga. Yung mga hawakan ko mo. So makikita natin yung mga Orpington guys. Grabe. Oh. Grabe ang lalaki. Lalo yung isa doon, oh, grabe ang laki guys. Tara. Ito sila. Grabe guys, iba-iba, grabe ang gaganda. Grabe, oh, mayroon ding parang siya. Dambuhala ka talaga, oh. Grabe. Yan ang Orpington, guys. Tapos ito naman, mga giant jersey. Tapos may mga may mga BA. Tapos dito, lalaki guys, oh. Iba-iba. Tapos dito guys, may Rhode Island Red. Tapos iba-iba talaga. Pero hindi ko na mababanggit yung mga pangalan kasi iba-iba talaga. Grabe. Ito guys, oh. Ano naman to? Tagitang Sussex. Sussex naman yan guys, Sussex. Black Astrolop. Marams, oh guys, oh. Marams siya, oh. Grabe, ang lalaki, ang dami. Sobra. Ang gaganda guys, grabe. Ito. May Bengala siya dito, boss. Bengala. May Bengala siya, oh. Ang galing, oh. Bengala. Ito. Rhode Island Red. Jersey, grabe, oh. Bangis. Ayun ang pinakamadami dun sa kabila. Bagong gawa ni Boss. So guys, tara. Dito tayo sa kabila tayo. Ito magaganda guys.
isa-isahin natin sila. Grabe, ang sisipag oh. Nakakalat lang yung mga itlog. Grabe. Bali, ilan yung rooster niya? Dalawa lang yung rooster. 2, 4, 6, 8, 10. 12 ang inahin guys, 12. Pero yung mga ano niya, itlog niya nakakalat lang. Grabe. Kaya lang ito kasi may iba-ibang ano. Alam ko dito Black Astrolog din siya na Italian. Alam ko same lang din. Dito naman guys, PBR. May PBR siya. Isang rooster lang pero 5 PBR. Wow! Grabe ng Orpington niya oh. Grabe, nakakalat lang talaga yung itlog nila guys. Gagaling. Nakakalat lang yung mga itlog. Orpington. Grabe, ang lupit. The best talaga dito kay Boss Romel. Ang lupit ng mga manok niya. Gusto ko rin magkaganto lahat guys. Nalupit. Quality, ang bangis. Dun sa PBR talaga ang sisipag nilang mga itlog. Ito ang laki. Siguro titimbang ng ano to. Mga 10 o 9 kilos. Sa sobrang laki. Tingnan yung ano, yung feeding niya. Yung pakainan, yung feeding. Ang laki na niyan. Silver lace. Ay, Orpington din yan. Oh, silver lace. Gold lace. Blue Orpington. Yun. Splash Orpington. White Orpington. Black Orpington. Ayan boss, ayan. Yung may corona. Polish. Polish. Hindi nalalaki yan. Lalaki yan. 2 months pa lang yan eh. May silky siya boss, silky. Napalit to. Guys, silky guys. Tingnan nyo, guys. Grabe, ang ganda. Yan guys, mahal yan. Grabe. Dito nga lahat kay boss eh. Kay Boss Roel. Dito lahat ng klase ng mga manok niya. Siguro jogging kami, mga batang 60 Rooster. Ito guys, gwapo. Ang bangis. Ang ganda. Americana Blue Eager. Guys, bibigyan tayo ni Boss Roel Ventanilla ng ano, from Bautista, Pangasinan. Bibigyan tayo ng itlog nito. So, kukunin natin. Grabe, wala akong masabi. Good. Ko dito galing. Kaya pupuntahan nyo sila rito. Ito guys, oh. Lupit, grabe. Wala akong masabi kay Boss Roel. So, sobrang bait, binigyan ako. Natutuwa ako. Boss, anong ano nito ulit? Splash Jersey Giant. Ano, pangalan nito, Splash Jersey Giant na manok. US Silky guys. Ayan. Grabe oh. Ang lupit. Libre na to boss. Galing. Dito lang yan kay ano sa Bautista, Pangasinan. Malapit bayan lang oh, sa Bayambang. Pangalan na may-ari, Roel Ventanilla. Madaling hanapin to boss.
lupit oh. Maraming salamat. Ako ay sobrang grabe. nauna. Laki. Guys, nandito lang muna yung vlog natin. Next, kasi mag-iikot-ikot tayo sa lahat ng farm. Dito lang po ito muna sa Bautista. Magkalapit lang, Bayambang tsaka Bautista. So, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi tayong na-updated sa ating mga videos na parating. So guys, thank you so much sa pag-watch. Huwag niyo kalimutan, share nyo lagi itong mga vlogs natin. Share kahit saan. Para sa mga gustong manood ng mga vlogs. Para sa mga manok natin. So guys, maraming salamat sa pagtutok ng aking YouTube channel. Goods TV nga pala para sa inyo. Thank you.